Hello guys! Ayan, nagpapalingas ako ng apoy guys kasi naubusan kami ng gas guys. Kaya ayan, gagamit na lang kami ng mga kahoy-kahoy dyan guys sa gilid-gilid ng beach. Buti na lang pwedeng magluto dito guys ng kahoy. O magpaapoy ka lang dyan kaya big thanks naman. Kaya ito na guys, nagluluto kami ng tinolang manok. Tapos naubusan kami ng gas. Kaya ayan, ang kinahahantungan guys. Ayan mainit pala guys. Daming usok. Tapos ayan na. Ay, ang galing ko talaga. Napaapoy ko na siya guys. Ayan na siya guys. Pwede na natin isalang dyan ang ating naputol na pagpapakulo ng tinola. At ito na nga guys. Yan bit ko pa yung napakalinis naming kaserola guys. Kita nyo naman. At ngayon, mauulingan na yan guys. So, no choice tayo guys. Para maluto yung ating tinolang manok, kailangan natin lutuin dyan sa may kahoy guys. Hayaan mo na yung uling. So, ayan guys. So, yan. Pakulaan natin ulit yan guys. At ayan guys, iniwan ko muna at nakipag-marites muna ako guys dun sa mga friends natin guys. So, ayan sila guys. Mag-hi naman kayo dyan. Ayan, yan sila guys. Diba? Tapos doon sa tabi ng dagat, ayan guys. Ang ganda ng view. Tapos pagbalik ko guys, ayan, wala nang apoy. Kaya ayan, magpuyat-puyat na tayo dyan guys kasi wala nang apoy. Naghahanap ako ng dyan guys, ng anguyog, pero wala akong makitang anguyog kaya nagagalit na ako guys. Charot. Charot lang yan guys. Kunwari lang na nagagalit para mag-apoy siya guys. At ayan, tinulungan nga ako ng hangin guys. Ayan, tignan mo, pinaapoy ng hangin. Di ba ang galing-galing guys? Yan, libre. Walang anguyo pero yung hangin. Tapos ayan, nakikimarites na naman ako guys. Tapos niyan, ayan, kumukulo na yung ating tinola guys. Ayan na siya. Wow naman. Yeah. Tapos ilalagay na natin dyan guys yung ating hinog na papaya. Pwede lang isawsaw yan sa suka guys. Diba? Hinog na siya guys. Yan ang isasahog natin. At syempre, tatakpan natin hanggang sa lumambot siya guys. Tapos, pagkatapos yan, ayan na naman tayo guys. Makikimarites na naman tayo guys. Ayan, diba? Hindi ko alam kung anong kinikwenta ni Ate Dina dyan. Basta nakikimarites na ako. Tignan mo with eksena pa yan guys. With action pa more, charot. So, ayan guys. Makikinig muna ako dyan habang pinapalambot natin yung papaya. Pero nung chinek ko siya guys, naku po, nasobrahan na yata guys. Nalodog na yung papaya natin guys. Ayan na siya guys, malambot na siya. Kaya ayan, titikman na natin siya guys para mailagay na natin ang isa pang isasahog natin dyan. Siyempre, tikim-tikim muna kung okay na. Ayan guys, lalagay natin yung ating malunggay. Ayan guys, hindi ko alam kung saan kinuha ni nanay yung malunggay guys. Pinili yata niya sa Shamshui po. Dito sa Hong Kong yan guys ha. Hindi Pinas yan, Hong Kong yan guys. Pwedeng magluto ng ganyan dito sa amin, sa Discovery Bay guys. Ayan, nilagay ko na yung ating malunggay. Tapos yung sinasabi nila na guys, na first burok, okay na yan guys. 'Di ba? Pag kumulo na yan, luto na para hindi siya hindi maludog yung malunggay natin. So ayan na guys, luto na siya guys. At kailangan na natin siyang kunin. Ay, napudot pala guys. So ayan na guys. Wow. Napudot, promise. At ayan na guys, ayan, bulong na lang kasi walang ako makitang towel. So ayan na. Dadalhin na natin sa ating mahiwagang lamesa. At ito na ang ating tinola. Ayan, tinolang malunggay na naludog yung papaya. At syempre ayan na guys, kumakain na ako, syempre. Nagutom ako guys, ayan, masarap yung pagkain. Tinolang manok na may papaya. Diba guys? Kain tayo guys. Kumakain na din sila pero nagkakaldo pa yung iba guys. Ako gutom na ako kaya kumain ako ng rice. Sige guys. Yun lang guys. Bye-bye!